Nagpapatuloy ang pamamahagi ng cash assistance sa mga magsasaka at mangingisda sa Camarines Sur sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolks ng Department of Agriculture. Ngayong araw, higit sa 13 million ang naipamahagi sa mga magsasaka at mangingisda sa mga bayan ng Libmanan at Minalabak na nakatanggap ng tig 2,325 pesos cash aid. Malaking tulong umano ang natanggap na ayuda lalo't madalas maging problema ng mga magsasaka ay ang mataas na gastusin sa mga kagamitan at kung minsan ay nalulugi dahil sa mga hindi inaasahang pagkakataon tulad ng pagbaha. May nalulugi. Bago minsan malalak pa na matulang babaha. Pagka nagbaha, pero inaranasan hindi kapos ng mga mga gamit, nakawala na dahil sa tubig. Sobrang alam ka sa tubig, tumasara yung sobrang abang kasi buto. Minamaras, binabaha, nandarapo. Ngayon, nagbigay ng ayuda si maraming pasalamat. Malaking tulong umano ang natanggap nilang asistensya para sa pangsuporta sa kanilang sakahan, pati na rin sa kanilang pamilya. Ayon sa mga benepisyaryo, magagamit nila ito para makabili ng mga kagamitan na kanilang kinakailangan para sa kanilang pananim. Tiniyak ni Camsur 2nd District Congressman Luigi Villafuerte at Governor Alray Villafuerte ang patuloy na pagsuporta sa sektor ng agrikultura sa kabila ng kinakaharap na problema ng mga magsasaka dahil sa krisis ng produktong petrolyo. Gitna ng krisis ng gera, ang inot na isip ng national government, yung mga TODA, jeepney driver, tricycle driver, sa isip nila, sinda ang inot na direktang naapektuhan kan taas ng presyo ng gasolina, ng diesel. Pero sa katotohanan, ang mga parauma, mas affected po kamo sa presyo ng gasolina. Tama Tama, grabe na po talaga. And alam po natin na nung dating normal, yung medyo mababa pa ang presyo ng gasolina, ng diesel, grabe na po ang mga hirap na po talaga ng kita ng mga parauma dahil sa katotohanan, sa mahal ng gastos ng speeds, ng fertilizer, na iba't iba pa, mga seeds at iba't iba pa. Talaga napakasaya nila, napakasaya talaga nilang makabisita dito, makita ako, kataba ng puso. At the same time, apresyado nila yung tulong. No matter anong amount, appreciated nila yan. Ang katotohanan na sabi ko nga kulang pa yan para sa pangbayad sa kanilang mga pang-araw-araw na gastos at utang. Pero siyempre, grateful sila. So malaking bagay po yan. Any amount na binibigay at salamat tayo sa Department of Agriculture sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi lamang cash assistance ang handog ng pamahalaang panlalawigan dahil binigyan rin ang lahat ng dumalo na magsasaka at mangingisda ng 5 kilong bigas na makakatulong rin para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Jem Garcia, CSN.